أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى Maka-mute siguro over dito. Puro maka-mute ka na baka dito. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته lalayo ng utwa di tanu di gabu pala da si ikwalla saril ang tanunian dago tariman yan ang kuta mga maltano mga pipya kasaba panutos sa ipakasud tanu si kusurga di tanu di pamangnin si ikwalla gengga iya ipsumpat yan si iku mga umurtano na mabaluyaya asita no mosar si iku ikasuswat wallah na gumabaloy tanong ang mapagtanong si ikutito mga Muslim at tantwiran alilindingan na gusisyapan ang gutwa kababaliran ang mga Muslim bibilang ataw siran si ikuk ipapantag niran si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ito'y sabab ayatan ng sumbatan ang gutwa miya nga una ang mga bendingan tanong Seiko mga pangtumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kaya umat yan. Gaya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di na umani Nabi na kinwakira nakapasada na langwan din ay tugumpera sang kaya dunia na isumperan sa iko umatiran. Lagi dito mambu langwan ay kabinaseran ku dunia eran nagusik ku akhiratiran. Nakinwa akapasadan sa iku mga nabiya isu pariran utos sa iku umatiran. So Nabi sallallahu alaihi wasallam naisad na malay panaguntaman saan deman niya imisampay niyan si iku mga umatian ang guto ikakwayra na mapya si ku dunia na amala na si isalungan na mori nagupyaki ng kanyang kiran ang kutwa pagabinasakiran ay amala nagyang kutwa tanto niya na kaya pakabasangi si iku inisapar niyang kumangala akalalalungan ang gulbaka oripan nagkapakay ipakanarakayan. Bad sa piyakin ng Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang kutwa kabaloy uripan abalisintaan mana ang malalayon siir kanya nagyang kutwa din yan di ka pamaninta o di na din yan di papupakay to ang gulalan sa kapaninta o di nakapmurka. So Nabi sallallahu alaihi wasallam namyalwin yan at tingin man niya inni lam ub'ath la'anan innama bu'ithtu rahmatan. Sa kanati kong Nabi sallallahu alaihi wasallam na kanaba ako siyugo aba ako balisintaan di na mapasang ikapmurka. Innama bu'ithtu rahmatan ayabu kaya sugura kanati kong Nabi na sakan na limu ayam anan yan na limusi ko mga kaani. Ayan daw niyan naging kaya nabi yam yakataling umartano na nabiyur rahma. Limusi raktano. Mana agyan kaya kababaliyo Nabi sallallahu alaihi wasallam amya pagumatano niyan. Na tanto ayang kumala alimurtan wallah subhanahu wa ta'ala. Ulalan sangkot wa kaya pakaraya ganyan si ko ikakwatan na kamapya. Nagkapakaraya ganyan si ko ikibinasatan. Giti sabab patikman niya mga ulama amya karaya gatiyan sang kaya umma matanang kaya rasola sugukiran na ekya sugu na limos si ko mga kaanin nabas kanyan sugu sa uban yan penintay nagupmurka ay agyang kaya umma iya nga yakapadalam o kapaninta si ko tao na magpakadayan agyang kutwa gagaw.
na padin sa piyaki ng kau Nabi sallallahu alaihi wasallam na uba masipat o mga tao ang kaya mapasang ikapaninta naguban yan manggalabak agyang ko ta mga sabab as kanyan na mapadalam sa iko kamur kairon o di na mapatutorn ang kutwa sinta o pumakasinta. May panutul sa hadith yaki niya Jurmuz Al-Juhani radiyallahu ta'ala anhu. At tigin man niya kala kultu ya Rasulullah. Pitiru yan na pitiru ang natiyo ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aw sini ayaman na niyan na pangusyat ya kungga. Natigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam usika alla takuna la'anan. Ay magusyat takar katigo Nabi na ubakang beloy ang mapasang ikapaninta. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na piya kay lutan niya si mga sahaba o basiran beloy mapasang ikapaninta o di nakapmurka ginan na di mapya si kumukmin si mga hadith na igapaw kitiyan na tigman niyo Nabiya la'nul mu'mini kakatlihi so kapanintain ka si kupagaring ka ang mapaparatian o di na so kapanintain ka kung mapaparatian si wala na lagid bu ukya bunwang kaon lagid bu aguso ka bunwang ayamano to nangyang kaya kapmurka o di nakapaninta na piya ka palagid sila no Nabi aguso ka pamuno nakatawan tanong aging kaya ka pamuno na malana na dusya ang baragan na kiprilan ng Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa ayat na tidak ka na isa arugo isa anyawa na kaya nga ka murka na piya ka palagid sila no Nabi sallallahu alaihi wasallam Siko mga hadith na tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam la yambagi li siddiqi ay yakuna la'ana yatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam patut si ko mapaparatian si ikwalla manging benar si ko mga yatwalla ubas kanyan baloy as kanyan na mapasang ikapaninda. Sa ngaya masa tanong na tanto ay rumarabray di na lumalangkap apan yakit si mga Muslim agyang kaya mapasang ikasinda. Panilaboron sa mga bae may tubo din yan ikasuat na mapapakasdan akatiruyan ito ang maawid sa sinta. Naman sang uta mga watayan na din yan dipaninta o di na si karumanian yung pakay pananagkatoon na sudun suluksiyan na ayan yan di paninta. Nagyan na di pa to tatigman niyo Nabi si ko patais. O di na manging benar si ko mga yatwallah, mga katirwallah, manging benar si ko Allah gusi-gusuguyan. Ubas kanyan beloy at tao ang mapasang ikapamaninta. Kaya nga ya mapasang ikapamaninta na udis kanyan maginengka nagyang kutwa sinta yan nas kuswir kanyan udi nas kanyan di kusintaan ayang atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin man na iya igman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam innal abda mata natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam as-suuripan Ida la'ana syai'an sa'idatil la'natu ila sama. Hihira pianinta niya ng kutwa syai na mamanik sa langit ang kutwa murka. O tuglaku abwabus sama idunaha na kalakbanon sa pamintuan o langit. Thumma tahbitu ilal ardi o tuglak abwabuha dunaha. Nauriyan yan na manugs kanya man sa ikulupa nalagi dito kalakbanon sa pamintuan o lupa. Thumma ta'khudu yaminan wa shimala fa idha lam tajid masagan raja'at ila alladhi lu'ina fa in kana lidhalika ahlan wa illa raja'at ila qailiha. Na may kadis kanyan makasul si kulupa na sumangor sang kaya kawanan na si kudiwang
na may ka magdamian ada ba niyan ng kusungwan na kumaswis kanyan sa iko ayamanan yan na piyamanintaan na may ka giyang sinta na mamamaday sang kuta piyamanintaan na mamaday ron na may ka diyon mamaday ayamanan yan na diyon mapapatot ang kuta sinta na kumaswis kanyang kutaw ang yamaninta. Gito'y sabab aging kaya ka pamaninta, udi na kapmurka. Na gupon ka pamaninta iyang kutwat tao, adis kanyang kasintaan, na sir kakusoy ang kutwa sinta ka. Amay kas kanyan na diyun dumadait, udi na der kanyan pamaday ang kutwa sinta, na ayat ang kedangan na sir kautu kusoy. Na ibalaan ka sa ang kaiya kadakalan ni Mantua, dit na rintas adin di ka pamaninta na malagi do kabubnaran yung sutaw anta ka din yung kabubnaran na isisintayan na kapakayang utwas sintayan udi na panintayan na sir kanyang kumasoy. Gititikman yung mga ulama fal muslimul aqilul ladhi yuridun najat so at tigin sumuslima adna akalyan ayak kaboy ayan na suka pangapas nang genggen yan ang kaya dila yan sa ikok kapaninta wa yabta'idu anil kull an kullil asbab allati tu'arriduhu lil'an nagupupakawatanan yan ang kutwalangon ang mga sabab ang kapadilam yan sa kanyan sa ikok kamurka managing kaya muslim at ito na manananggilas kanyan ubas kanyan di mga pamaninta nagupanan ng gilan yan ubas kanyan makanggalbak sa mga galbak akamurkaan wallah di nakasintaan po makasinta gina ni mu'min yan kaya mu'min nasusutin yan sukatiro yan uba di makatiro sa paninta kapmur kamanganisan ang mga rata nagulilinding niya na ginawa niyan ubas kanyan makanggalbak sa galbak akapatuton ang kuta paninta upo makasinta ay ako naptero na tingman yung mga ulama allaan na at-tardu wal-ib'adu an rahmatillah fa idha qila la'natullah mal ma'na taradahu wa ab'adahu an rahmatihi ay ako naman ang laan yaginan so kaawat kabugaw nagukawat sa ikon limu Allah subhanahu wa ta'ala hira pitero ko tawa kiyamur ka ang ka wallah ay ako naman to na miawat ka miyada ka sa iko yamanan na limu Allah subhanahu wa ta'ala wa idha qila Allahumma al'an fulanan ina ko napitiro ka kadnang ko na murkay nga sigiraw na fal ma'na ab'idhu an rahmatika watrudhu anha ay ako na maano to napakawatan ng kas kanyang kulimu ka nagbugaw ang kas kanyang kulimu ka na amay kagiyang utwa tao na diyon mamamaldi ang utapaninta apapas na kaw ng kutwalimu wallah na udiyon mamadain na sir kakusoy ang kutapaninta ka wal'an at tigman yung mga ulama wal'anu minal khalq yakuno bima'na as-sub o sab wad du'a yan nga tigman yung mga ulama di ka murka di ka tirwas iku paninta na yakun na mapmamaanan yan igira ini paninta ka na sukadin na paninta o to nagkapamangnis sa kamurkaan wallah naginan na miya kasakit-sakitan na nabasa dagu marata at tanto pangnis ikut tao na amay ka diyon mamaday ang utapaninta kaon na tangkdang ka agyang utapaninta ka na share ka tugasoy giti sabab kailangan naging kaya mga tao na kapananggilan niran sa mga sabab akasabapan sa kamurkaan silan wallah agyan na mga galbak ang galbak o tao nagkapatutun ang utamur ka wallah na pananggilan ito pag isukya murkaan o di na miyaloy sa Quran ang kamumurkaan ng mga tao na patot at murkaan tanusiran ay sabab sa siran na inalay wallah ang pangamumurkaan di na piyang amumurkaan siran na patot terkatano pangungunutan tanoron sa Allah sa panintaan tanos sa mga tao at pianintaan yan dapat degaw na tigman yung mga ulama sa pagkapatuto ng utamur ka wallah na paganero nagyang ko to al-kufru billah so kaum kiras ik wallah subhanahu wa ta'ala
andid ni so tao na ungkir niya sa Allah di nasangkaan niyan sa mga sugun wallah nas kanyan na tao amya kafir gaya tao amya kafir ay ungkir niyan sa Allah na kamumurka na ya wallah tigban ya wallah sa Quran inna Allah la'ana al-kafirina wa adda lahum sa'ira mata na tig wallah agyan ka iya mga kafir mata na tig wallah kiamur ka an wallah ang kaya mga kafir nagupiti garan yan siran sa siksa as-sa'ir malip do sa siksa khalidina fihi abada at tatapsiran sangkot wa siksa amali pedes la yajiduna waliya wala nasira da mato nila ruwat tinabanga di na penarigan nagupakatabangkiran la ilaha illallah andin ni kapakasuldiran sangkot wa naraka na de penananayaw nira na pakatabangkiran de penananayaw nira na penariganiran pamiyat tilang siran sangkut wa neraka jahannam amali pedes asiksa khalidina fiha abadan asiran na tatap siran sangkut wa neraka sadayun nah resulta to o kiamur kaikiran wallah subhanahu wa ta'ala ayat wa sabab nagi siran na mika persiran siga mapdayat na tigman ni wallah innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar ulaika alaihim la'natullah wal malaikati wan nasi ajma'in mata na susiran at watigwala amiyong kirsiran na gumiyamatay siran asiran na mga kafir na siran at tigwala ibagyan si ikumurka wallah nagusumur ka o mga malaikat nagusumur ka o mga tao sa kadendiniran ayan doon yan naging kaya mga tao ayat pinggul bekiran na suka ka kafiri na mapbagyan nila ng kutamur ka wallah nagusumur ka o mga malaikat na ugyang ka iyamur ka o mga na anda ba na iya di tanong ka panaguntaman sa kapananggilan tanong sulangon na pumakamurka itikman ni wallah Giyang gaya mga kafir na basta ambalo sila na kafir giyang mga tao na ambalo sila na kafir na kepatot kira na giyang utamurka wallah subhanahu wa ta'ala ako na ilayin tanoy mga galba kay kakapir sama niya na miya kahit wadi kang bitira asa ko mga nawakidul Islam mga galbak abatal Islam na kailangan ba na dinan dimba ka kasukasoy akalayaman akapumakindigaw ng mga tao uwan duman niya kato kawiran sangkot ang mga galbak kakapir kababa din masusugiran ang kaya mga galbak kakapir na dinang katawan ay mga ibarat yan natikman niya wallah wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun sad natig wallah sa mga tao at dinan ikaw ko mang kaiyak Quran na siran man natig wallah mga kafir ay man na naging gaya mga tao ad na mga pawerian makagugugusiran sa miko kumira ng kaya Quran na sangkot wa dinan nung kikukumun ayon no tanira na sa mga bitika na pimbalan lagi dira na manusia pimbalan wisikira na manusia nagyang gaya mga tao at teri kuda nila sa ayat wallah derang ko kumsi ko mga ginawiran na mga tawaya amyang kakapir at igwallah sa ngaya masatan ay tama na kiandis ka sa tanusang kaya kiko kumong Quran kaya ngaya ingadaranaw bangsa muruhumlan Nagyana na diyon di kang bitiraan ayabu bitirasan na andi kal alupatan kal akaw yagantan kal posisyon nagakwatan kada kala sunderutan don mambitirai andi kigumtano ko syariah igugumtano sa ko Quran asyiran na magugugiran kada pagtawiran na adna ingdiran adna miya makaswakiran langon tanod nanan pamanas ko pa maka requirements na langon requirements o kikukuman sa ko Quran na applicable din na may ko sa Quran kalangon baka mubuye makamuin sa mga syarat yan na inwaya adirang ko kuman sa Quran bayam ya balsayan na taligudan tanong sa Quran na basta ba gina ni mabalsayan na kapakaya may sugat traktano ang utwa katir wallah wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun sa din sa mga tao adiran ikaw kum sa kitab wallah inituron wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran na sira na tigwala na mga kapirsiran
Na man isa nariri para din sa sembag. Sembag yun sa ikwalla. Inong kadami ko kumsok kitab wala. Ad na pagtaw niyo, ad na tamuk iyo, ad na sundero niyo, ad na miya makaswar kano, ad na lupa iyo, ad na darpa iyo. Na inong na dami ko kumsok Quran. Man isa nariri para din sa sembag yun sa ikwalla. Agiya, babadin inwaya masuso mga bangsa muro. Agiyan kaya kalulubalubayan sila. At tabiya makasangibu na babad mamamadikiran agiyan kaya paninta Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua tigman niyo mga ulama. Apa dua-dua maklui tanarom. Agiyan kaya asyirku billah. Ayam makna niyan nakapanakuto. Kapanakuto kisakutun si ikwalla. Na lagi dutun mo. Agiyan kaya pagtotano na kailangan nam lalayong kiram keloy. Agiyan kaya tauhid na gusto surang o tauhid. Maloy kiran ang kutwa kapakaisi sa asikwalla. Na gumaloy kiran ang kutwa surang o kapakaisi sa asikwalla. Gitu sukapan na kuto. Bubud mabal siya nagyang kaya pagtotano na sumasana silan sa mga lasilan ni parataya na mga musyrik siya. Ibarat yan. Siya ko mga bay. Kaya nga mga bay na igira malun yan kasipatan si karoman yan. Malu di mga nakang mga siringan niran. Di na malum ya tanurang utab paginapay niya na gusto kan diter yan. Napianaw dun yan. Natunisuan yan. Na pagampitan yan ng kutwa mga pananakoto. Yang kutwa mga pananakoto. Na magampit niya no to na makipalkiran sa kakasi. At iyan na kataguan sa kaguwad si karon makangkulagi di mga bay. Na sa kambuhi kabubayan yan. At tigma mangutapan ako to pakikan na na yan. Udi na mga lagi dia taguan nga siku lagi dia mana ya. Inindaw kan yan siku kapan ako to. Na ayak pipikiran kau na di kekelepasan sa waktu. Di kekelepasan sa umrah. Di kekelepasan sa puasa. Na tak inu bersaya berandi juga amia kanulo solo apa nun ako to. Nagi yang kaya lagi dia na dia main nengka. Ayat po sebab nagi deba makaluto. Akakik kilala kakaknalaw mga tao sa ikubtero nakapanakoto. Nagubtero na tauhid. Napatutay mo sa isiko mga tao. Nagi gupune giyi maso mga tao manakoto siran. Nagkeparuliran ang utang murka wallah kawat-tawat siran sa ikulim wallah subhanahu wa ta'ala. Igmani wallah wal kafiruna humul zalimun. Suatig wallah sa mga kaper na siran i mga palalalim. Sigo mga pdayat na tigmani wallah. Inna syirka la dhulmun azim. Mata na tigwalla ang ayang panakoto na titud niya kumala akap lalalim. Titud niya kumala akap lalalim. Si kumahadit. Ay maya na biyabal siya nagyang panakoto na miyak kalalanan nakaplalalong. Kaderwakaan. Kakapuro-puro nakasukan derwa ka. Na yung pinakamapuro nagyang ayang panakoto. Nasisimpul na yung mga tao. Di na niya tataguyo sa ginawa. Dirang katawan na miyang kalala ini at kalalalungan nagu kandirwa ka aging kay akapan ako to. Igu Nabi la'an Allah man dhabaha li ghairillah. Kiyamur ka na tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aging ay mga tao penumbalisiran sa salakaw sa para ko salakaw sa ikwallah. Ay mana niyan nagyanggot wa sumbal ika na singap pakagaw si ko salakaw sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Na miyakapan ako to ka. Miyakapan ako to ka. Ay manan yan na. Kaya nga yakapan ako to na resulta niyan na gemurkaan wala sutaw. Gemurkaan wala sutaw. At igibo ka penumbel ika. Ay sakotong konsuwala. Nagkaparuling ang utamurka wala. Ay ito sabab na tigman ni wala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pero nga Muhammad na susambay nga kan naswaswat si wala. Susumbal yakan na para sa ikwallah. Sukawyag-yagan na para sa ikwallah. Sukapapatayakan na para sa ikwallah subhanahu wa ta'ala akad dan ulangwan umakad. Mana asok sumbal ika na kailangan na mabuloy aswaswat sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Did na bun emanan niya na pinunwatanan inuntan na subuswallah subhanahu wa ta'ala. Sama niya na miyakarayag yan kaya murka, yan nga yung murka. Nayamanan yan na udiya kay ng kayo mga tao. Na pumadayaya sang kutwa, pumadayaya sa iko mga tao. Miyang gulbakiran ang kutwa sabab
akakemur ka isikutaw. Sikwallah. Yang otwa, isakuton sikwallah. Sibu kusumbali, nakutak isakutonon. Na pumadir ka ang utamur ka wallah. Na idapat ka sa iko ay di panakutunga na sudin kapapagintaw ka. Udi, nagyang ukit-ukit ka sa kapapagintaw. Asi nga isanong kung ay mananin na parinta asala ko parinta wallah subhanahu wa ta'ala na mimbaloy masjid lebih-lebih ay mananin na pumadiron agyang kutamur ka wallah subhanahu wa ta'ala. Sak tanudin bukan seron si kumaginawa tanong. Udi na sak tanudin nipsimbag si kumaginawa tanong. Ay taman ay mananin na kaya pananggilay tanong sang kaya makisugat tarat tanong ang kaya murka wallah sabab sang kutwa kaya baloy upagtaw at pinggil bukiran ng utaka kafiri udi na mipun ako twiranun sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo at tigman yung mga ulama agasabapan sa kamur ka ikutaw na an-nifaq wa maradul qalb kiyang mo to akama munafiki na ukasasakit o puso. Anjit ni kabaliw ito ang munafik. Nagusakit sa puso yan. Na miyamaderon ang kutamur ka wallah subhanahu wa ta'ala. Igmane wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran. La illam yantahil munafiqun walladina fi qulubihim marad. Amayati wallah kadito marugang kaya mga munafik. Asukatataguan sa mga puso iran sa panyakit. Wal murjifuna fil Madinah. Yang kaya mga tawa pupangalapsiran akibubaling sa Madina. Lanugriyan na kabihim na pakipangarasya na mirkasiran. Thumma la yujawirunaka fiya illa qalila. Uriyan na tigman ni wallah na da makisilingan silan raka. Da makisilingan raka. Kiran. Di na may ito makisilingan kiran raka. Mal'unin. Asiran na piyang amumurakan siran. Aynama sukifu ukhidu wa kutilu taktila. Api ada siran matagu. Na pendeda ka pensiran nagupumun siran sa sampurna kapamun. Ayah si siran nagyang kaya mga munafik. Naya ka mga munafikiran na sisakit sa mga pusiran. Nagyang kaya mga munafik na pupangalapan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayah kalilida nga munafik. Na ginagod ng kutuwa kapag tubla o mga kaper na gusto mga Muslim na pupangalapsiran upamana magatutan wag ibagirtano ikadakaltano di tanong makato mga lagi dia pangalapan so Nabi sallallahu alaihi wasallam sabab sang kunta mga munafik siran giya kaya nga pangalap nasisid niya ko pagtawtano sisid niya ko pagtawtano pupangalapan agiyang kunta makanaw kapag taw giya nga mga tawa tigman ni wallah pupangalapsiran na kibubaling sa Madina na pakipangarasya na misirar ka ayamanan yan na para misirar ka nasangkot ang kagagdamay ranon sa pagkasakitan sila ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na disirar ka magisilingan na pimur ka na natigwa Allah ang mga tao iya nga na mga munafik na kamumurkan sila pimurkan sila wallah apian din sila mataguna pinadakapan sila penguan sila na pumuno sila sa sampurna akapamun. Yang munafik. Kamu munafikin at tanto niya kubkarangitan wallah. Naman sa pimurkan silan wallah subhanahu wa ta'ala. Sing umabdayat na nirupa silan wallah. Ang kaya galba ka ngaya mga munafik. At tigman ni wallah. Al-munafiquna wal-munafiqatu ba'duhum min ba'd. Ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Yang tig wallah mga munafik. Ang mga mama na mga munafik ang mga bubay na susabad kira ko sabaan di sila di mamagugupa ya'muruna bil munkar ay ibsugiran nagyang ko tamarata wa yanhauna 'anil ma'ruf nagu ibsepariran nagyang ko mapiya naging ni beteteno igiraya pumagugupan na sukang beradusa nasuporta ako mga kaper apaka tuga ako kada to mga kaper si ko yung mga Muslim apaka sulda ko pamikiran o mga kaper si ko yung mga Muslim sudah nabihitan o mga kaper na pakasul ko mga Muslim na di mamagugupa nga yung mga munafik la ilaha illallah sa kapaka ang undasot ko yung mga Muslim apaka suldo pamikiran nila yung mga Muslim na ginandin ni mamabutid ang kaya yung daranaw di naging yung mga Muslim
Nakatatan. Bako marakatan ang uto uluan ng mga kapir. Bako marakatan ang uto pamikiran ng mga kapir. Bako marakatan ang uto pakaradiin ng mga kapir. Bako marakatan ang uto dadabitan ng mga kapir. Na palid na nan piyamuko mga Muslim na piyaka bulusiran si kumaingadiran. Ay ito sabab na pag-unuan siran ang kaya mga munafik. Wa yanhauna 'anil ma'ruf. Ay pariran na sumapiya. Igiraya pong gulaulaan. Nagyang kotwa agama. Subuan wallah. Udi nagyang kotwa mga ilot ta subuan wallah subhanahu wa ta'ala. Kakatuplisa sa iku mga kapir. Katuplisa ko dinibitan ng mga kapir. Pamikiran ng mga kapir. Na ayamanan yan ni supariran ang kotwa marat mapiyagalbak. La ilaha illallah. Sanggup tu ayat. Piyakaw na yan Allah subhanahu wa ta'ala na wala'anahumullah walahum azabun muqim. Nagyan nga mga munafik kagina ni betadiran na pimurkan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala nagubagyaniran agyang kutwa siksa atatak. La ilaha illallah. Na upabakagis kanyan gupu siya maputsutawa lagi dia. Gupu na yan digin na sa mga mungkarat na mapasangon ikaw gupu. Na yaman digin na sumapi ang mga sugo ng Quran na ipsiparian na bagyan yan ang kaya murka wallah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Nah, ikapat at tikman yung mga ulama. Ang pumadiron ang kota murka wallah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaya qati'atur rahim wa uququl walidain. Apun-puna sa iko katutunganay na ako kaprata-rata sa ikong balaloks. Mana yang kaya katutula ka na tantut na ya ko ini sapar wallah nagupumadikiran ang kaya murka wallah ubasiran ditutula ka. Ikman ya wallah sa Quran, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fasammahum wa a'ma absarahum. Ikman ya wallah masikan namay ka makatingang kano sa kapar na maminas sa kano sa ikuliyaw lupa na panupad niyo ang kutwa katutungan ninyo. Ayan daw niyan na amikas kano'y makanduto igakadiso ka dato makapupar kano na maminas sa kano sa ikuliyaw lupa. Ayan tulad na isa ka paminas sa ikuliyaw lupa na panupad niyo ang kutwa katutungan ninyo. Na kapakaya yung gaya ayat na makasunto ng kaya kasigudot kanok pa ng kaya pakaran ino mga kapir. Ibarat yan. Nagyang ko talalay yung tanong di matiro wag yung mga kapir na titun ko mga latusan yung payamikiran. Paganin ay piyak ang bubunuiran na so nasyonal. Inulugiran sa iko province. Na inulugiran sa iko baryo, manibaryo, barangay. Nakatatan. Bako masupakaran ino kapir sa iko mani barangay. Na manisan na pananaman na maraninis kanya ni makakapat sa kadatu sa apya pa niya miya balsiyan na kaya pulangan sa tao miya kapaminas sila si kuliyaw lupa na asal po siya ni makapat sa ngutwa kadatu uriyan niya na mitulakiran sa mga tunganiran na pagaraw nila nuto asal buka makadamba makakapat sila sa kadatu na pumadikiran ng kayayat masikan natin wala may kas kami makakupar kano na maminas sa kano si kuliyaw lupa na panpad niyo sa katutungan ninyo na may kaginan ni mamatadiw na ulaika alladhina la'anahumullah fasammahu wa ama absarahum na sila natigwalla ipiyang amumurkaan wallah subhanahu wa ta'ala nagubinglian ang utamang at tangilairan nagubiyutan yan ang utamang mga materan naman sigandrik tanok pa na nga pakaradiyan mga kapir talaulang pendulang panada kasagadup para di mga kapir apya katugirang ng mga Muslim na piyatayan sa tao na yapan no yaman na amika masad na mga gulawla sisan lang utag pangabubututan pangababangisan di susutu ka mama babay na yan lebih ron yung utag pamatay sabab siyang kanan na para di mga kapir apya katugirang ng mga Muslim ang marsi kagalbak. La ilaha illallah. Na kabenar ba ang utag atiro wallah babanamikas kano'y makatungan sa kapar na maminas sa kano kuliyaw lupa panupad niyo ang utwa katutungan ninyo na mapambagi niyo ang utang murka wallah di kano mamamakinig mga bubangal kano di niyo ilay ng utamiyang betad
mga bubuta ang utama kailay niyo. Mana di niyo mailay ang utwa kabibina sa iyong gidiw. Ayat nakapipikiran ni Ron, namya kong piyakan ako ingod. Ang piyakan o eman na niyan, namya ka pulang sa tao, nagu eman na niyan, namya ka tulak sa tungan ini. La ilaha illallah. Siko mga hadith na tigman niyo Nabi, la yadkhulul jannah qati'un. Dia tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam pagkasulad siko surga ang kaya mga tao at tumiulak sa tungan ini yan. Lagi na di sabab, wala buron sa mga bay, mga papasang ikatulak sa tungan eh, kagupun kaya maratabatan. At tigay na iman to na initulak kami sa kanun. Initulak yan suwata yan, sukaruman yan, sa tungan na yan, siyama yan. Kaya kalidip kapunan na kaya panulak na kaya mga bay. Kailangan na, Panginang nga ka. Nagyan nga ako nakapanulak sa tungan na tigo Nabi na ukarata ikaplokloks na malaon. La'an Allah, man la'ana walidahi. Kiyamurkan wala nga itaw, apimurkan yan, subalaloks yan. Miyaturo. وفي اللفظ الآخر وفي اللفظ الأخرى ودينا سيكويس ألابيات لعن الله من سب والدتي أيا معنى نيانا bimurkan wallah subhanahu wa ta'ala iya pianintaan yan subalaloks yan ayaw na di ka panintay si kumbalaloks nahigira pianintaan ka ang gutwa loks is ataw na di yun mamaday na pumanintaan yan mamusuloks ka na gito ini kaya panintay nga si kuloks ka sa kapso pangutwa tao na gitud mamu yaman na niya na dirga-diga pamaday ang utapaninta. Singamap na hadith na tingman niya Nabi, inna min akbaril kabairi ay yal'ana ar-rajul walidayhi. Pada tingman niya Nabi sa miya makalala adusa nagyang kutwa kapmurka yung mama sa ikong balaloksyan. Tingman niya mga sabay Rasulullah, ando man niya ikadiga paninta yung mama sa ikong balaloksyan. At tingin man na iya suka paninta iya subur rajulu rajula fayasubbu abahu wa yasubbu rajulu umma fayasubbu umma. So at tigyan suka paninta yung mama si is amama. Di na loksong is amama. Na paninta niyan mamuswa yan. Di na paninta niyan swin ayan. Lagi dito mamua paninta niyan swin ay amayan. Lagu paninta niyan swin ayan. Ayaw man niyan na sangkutwa pambelos. Ang kutwa tao. Ang paninta niyan. Ang kutwa maka na git. Di ka paninta yung ngaki. Ang maka musinda. Ikalima atigman niyo mga ulama ang kasabapan sang kaiyamur kawalla pemadero ng utamur kawalla subhanahu wa ta'ala nagyang kaiya subbul sahaba pamanintay si ko mga sahaba nababagwaya issue adi ka pamanintay o sabad o mga mubtadi si ko mga sahaba balaburo sa mga Shia. Kaya katirukiran Nabi sallallahu alaihi wasallam na la'anallahu man sabba ashabi. Pimur ka na kaya tigman niya yung Nabi. Wallah subhanahu wa ta'ala. So tao, apyanin taan yan. Pimur ka niyan ang kaya mga sahabak. Na babago ba yan? Nagyan tubab kadiskas. Ang utwa, ino mga di sumuawiyah. Sahaba, ang taka di sahaba. Na anay ni Rot sa apyanin taan yan sumuawiyah. Na mapbagyan yan ang kaya murka wallah subhanahu wa ta'ala. Siko mga pdaadit na tigman yung Nabi, man sabba ashabi fa'alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Sad na tigman yung Nabi sa panintaan yan sa mga sahabak na patotarkan yan, miya patotarkan yan sa murka wallah na gusto mga malaikat, murka o mga malaikat na gusto ka din ng mga tao. La ilaha illallah. Na ando man kabarawa o mga tao sa dinan di ka panintay si Muawiyah, o di na si Abu Bakar, o di na si Umar, o di na si Uthman, o di na si Aisha, o di na si Hafsa radiyallahu ta'ala anhu. Nagyangan na mga tao dinan di pamanintaan ang mga sahaba. Na pimbasakiran ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, nagkumurkan sila ng Allah, kumurkan sila ng mga malaikat, nagkumurkan sila ng kadindin ng mga tao. Sige mga hadith natikman yung Nabi la tasubbu ashabi la tasubbu ashabi wadid natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam di panintay nga mga sahabat wani di panintay nga mga sahabat batati yung mga tutang ginawa ko aso sa katawa sahaba na apya panayang gusto na kana lagit na kana palawaw hudag bulawan na di ka dimisampay ko sa gama kabukam yung gusto ng sikwa gama apya sumusumakalo ko makaloko na di ko misampay sangot akya promasairan sa ikwa gama. Nauriyan yan, nagkituon sang kaya mga mubtadi, ada mga lalagian nagpumanintaan yan, so emanan yan Muawiyah radiyallahu ta'ala an. La ilaha illallah. Badi mayaloy
mga ulama. Biyali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naging ang mga sahaba na khairun nasi ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Biyali mga ulama, aging ang mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam na silang mga pipiya at tao sa ikurian ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aging kaya yang sabbu sahaba apamanintay sa mga sahaba. Tigman yung mga ulama, wasabbuhum minal kufri wan nifaqi wat tugyan. So kapamanintay kiran na ayamanan yan nakakafiri, na kaum munafiki, na ayamanan yan nakamalawani. Allah. Nagyang yung mga tawa dila ni pamanintaan so Muawiyah radhiyallahu ta'ala na kaya makapersiran, kaya mamunafiksiran, kaya beliusiran, ayamanan yan na mga malawani. Si Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu nami alwinian. Ingin manaya inna Allah nadara fi qulubil ibad. Mata naswallah na inilay niyan sa mga puso o mga uripan. Pawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khayra qulubil ibad. Namili na natigyan na pi sa puso o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ay pinakamapi ako puso mga puso o mga uripan. Bastafahu li nafsi. Na pinili ito Allah subhanahu wa ta'ala sa ginawa niya. Faba'athahu birisalatihi, nasigu Allah subhanahu wa ta'ala ang gulalan sa piyakawidan niya ng sa risala agito sa Islam, agito sa Quran. Thumma nadara fi qulubil ibad, oriyan niya na inilip man wallah sa puso o mga oripan ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, oriyan o puso o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawajada quluba ashabi khayra qulubil ibad. Namiyayale wallah subhanahu wa ta'ala ay pinakamapi a puso ko oriyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam na so puso o mga sahaba. Sila ni mapya ipuso si ko mga oripan. Faja'alahum uzara an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabiyaloy sila wallah ang mga sahaba, mga saling gugupa o Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqatiluna ala dinihi. Adi siya ni bakit idawa alindig si ko agama o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oriyan niya nagiging niya pili o Nabi. Niya pili wallah mga sahaba, mga pipiya po din sa Muawiyah, sa Abu Bakar, sa Umar, sa Uthman, sa Aisha, sa kadin din mga sahaba, sa Asa. Na oriyan niya nagtiruntan wasiran na biyang amumurkan. Mga rata mga tao, la ilaha illallah. Nagiging mga tao di siya nimbasa na sila ni kafir, sila ni munafik, sila ni ibuli ang mga tao, ang mga malawani. Biyali pa ni Ibn Mas'ud, man kana minkum mustannan falyastanna bimang qad mat. Sal na tigman niya Ibn Mas'ud sa ayabtadiyan. Sal sa tao ayabtadiyan na pedrekano na pengedik sa unto laukit na ayad na kedeganyan na sa ukit umiyamatay. Agito sa mga sahaba. Fa innal hayya la tu'man alayhi al-fitnah. Kagimata na tingin na subibiyagapan. Na kenapa malilinding si fitna. Ay malilinding si fitna na sumiyang ay pus na sa mga sahaba na yang pangadegan ng kuta mga ukitiran. Ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sila sa mga sahaba Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang pangadegan. Kanu wallahi afdalu hadhihi al-ummah. Ay betadiran ibat sikwallak ay betadiran na sila ni makalulubisang kaya ummah. Wa abarraha quluban, nagusiran imya makapipi puso sang kaya ummah. Wa a'maqaha ilman, nagusiran imya kadil-dilum yamanan na ilmu sisang kaya ummah. Wa aqallaha taqallufan, nagusiran imya kahit pito ikapamakargan. Qaumun ikhtarahumullahu li suhbati nabiyhi, silang ipagtao amya pili wallah subhanahu wa ta'ala ang mga bulayo ka o nabi niyan, mga saligugu pa o nabi niyan. Wa iqamati dinihi, nagusiran imya pili o nabi Allah subhanahu wa ta'ala asaligugu pa yang kapakatindigasang kayagama. Ta'arifu lahum, nakanalan niyo siran, ta'arifu lahum fadlahum, nakanalan niyo kiran, uli nakanalan niyo ang kutwa kalbiyan niran. Wattabi'uhum, nagunutin niyo siran, fi atharihim, siku mga pasairan, watamassaku bimastata'atum min akhlaqihim, nagugpitin niyo siku diyang kakagul niyo kung mga paparangan niran, wadinihim nagusuka pagagamairan, fa innahum kanu alal huda al mustaqim, agi mataan siran nas ay betadiran na madadalam siran, matatagu siran, makakadagiran sa Quran at ito makauntur ayaman anian na siran ni makauntur di kapakayo batano awata soting bigilan
Gitu sabab diang kaiya mga salaf na ayab pengadigan sa mga tindigilan. Sa din sa mga tao ay kapagagamanan, iguguris yan ang utak kapagagamanan, ay ito ikukumpas yan nun. So, tindi ko mga salap, na sila itito mga tao, ang makakakadigsik. Igman niya kina Imam At-Tahawi, rahimahullah, siku akidan yan. At tingin man niya, wanuhibbu ashaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sa tanong na kabubayan tanong sa mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam, wala nufarritu fi hubbi ahadihim, fi ahadi minnum. Dagu di tano pengurang, di na di tano pengurang, o di na di tano pelelawan si kau berbaya ku isakirat. Wala na tabarra'u min ahadim minhum, dagu di tano pagangyas si ku isakiramu. Wa nabghadu may yabghaduhum, dagu kerangitan tano so tao ab kerangit kiran. Wa bighairil khairi yadhkurhum, dagu sa mga tao ab pagaliwikiran sa mga rata na kerangitan tano siran. Wala nadhkuruhum illa bi khairin, dia apagaliwin tanuk makapantagkiran inunta na sumapia. Wa hubbuhum dinun, na sukabubay ko mga sahaba na agamanan, wa imanun nagupahsanun nagukapiyapia, wa bugduhum kufrun wa nifakun wa tugyanun, na sukararangit isi ko mga sahaba na kakafiri na ukaw munafikin na ukapalawani. Inan aqidah wal sunnati wal jamaah. Orene na pagaw masyak ini ada lalagyan, na pemanintaan niya sumuawiyah kumakapir niya. Ini begiron wallah subalasyan, nakyadaan sa lalag, nakyadaan sa maruwang, na miyakakap sa mga tao, na ini tamang ko mga padiyan, na ini tulakiran. La ilaha illallah. Di kepres ang uto ang mga tindigyan, ang mga rata sa mga sahaba, ay nakatawin ninong na kabubayan ng pagtaw, na piyakaliwigyan ng utabutadiyan, na ay man siyangor na sa mga sahaba, na gito'y miyamaderon ang utararangit wallah murkaon wallah, na ini kagwins kanyan o mga tao, na ayam anam yang betadian na kiyadaan sa lalag. Itu yung sabab, ngunit tanong si Allah subhanahu wa ta'ala, yung gayam yang aluitan, nung nagsumbatan tanong, madalang ayam yali yung mga ulama, mga pantagsang kaya, pumadero ng utamur ka Allah subhanahu wa ta'ala, sumbatan tanong si ko mga pag-agawi, wala balasangan Allah subhanahu wa ta'ala, panalamatan na kang sulang unong yung mamakindig, kung barang-barang ang mangingad, balasangan Allah subhanahu wa ta'ala, sa danyo kaptakan darinon, salam na ang kanusan, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.